Presidente ng Asosasyon ng mga mangingisda nalunod sa dagat sa San Juan, Ilocos Sur, nakatutok Ivy Hernando. Nauwi sa trahedya ang sanay masayang paghahanda ng mag-anak sa selebrasyon o pista ng Barangay Miramar, Magsingal, Ilocos Sur. Kwento ni Primo, pumalaot ang kanyang tsuhin na si Ludovino Banadero, 51 anyos, at presidente ng Asosasyon ng mga mangingisda, upang sumisid ng seaweeds para sana may maihanda sa kanyang mga bisita. Ngunit makalipas ang ilang oras, napansin nila na wala ang biktima sa kanyang bangka, dahilan para humingi na ng saklolo. Idi naibagada kanyami ma'am ke pangko sinirip-sirip po niya ti na. Di ko nakita di jay unag titanong sa pangko ginalutan na ma'am ko narika nga may ngato nga sisisak. Tadalo mo diyan na. Nang maiahon, pinilit pang isalba ngunit binawian din ng buhay. Pinatas mi ma'am paalub mi jay rabaw ti makina jay bangkana sa mi binumbang mawanin ko na. Talagang awanin ta limitam kan si Mikuleng. Hawak-hawak para noon ng biktima ang seaweeds na kanyang sinisid. Baka nagbutod dahil sa akin na dahil ma'am. Sa ngayon ma'am, sa investigasyon wala tayong nakikitang foul play kasi meron ding sinasabi itong pamilya ng biktima na mayroon tong epilepsy ma'am. Naniniwala naman ang mga kaanak ng biktima na aksidente ang nangyari. Kasama si Norman Raka, ako sa Ivy Hernando, naghahatid ng Balitang Amianan.